100% na assurance nga safety jud sila kay daghan na nga mga panghitabo nga ang mga kuyong sa barkada dili jud maayo like madisgrasya like marib kay tungod ngano di kuyong sa classmate di kuyong sa barkada unya ang kaimaluan na lang nato pang mga ginikanan nga maunang nahitabo nga tuan na ilabay na lang dire wala na nakauli sa panimalay so na-shock na lang tang mga ginikanan nganong imong anak kay tungod nga naay mga interest ug mahitabo ang mga anak sa lain lugar so dili naman mo angkon ang nagdala or ang nagikuyugan kay tungod simpre kanang diskusyon naman tabo naman so siya may makuha sa mga ginikanan na dili sa 100% na makakuha ng ginikanan kay wala man nagpado kung unsa ang mga panghitabo unsa ang sitwasyon like ako sa ilang nahitabo nga sa video nga gi-play na ingon ana so at least na ay naka-guide nga classmate niya or amiga nga maayo sa ang iyang pag-comfort nga sa amiga so mula na-encourage sila nga naay amiga nga tinanay na anlang mamupil kung sa iyang ibati sa iyang sitwasyon. So thank you and good afternoon na kung parang. Okay, for deepening na ta sa topic, pabukod pa ba ang mga kabukod ninyo sa inyong mga anak? Pabukod pa tuloy mo? Dili. That's why ang local government unit, the Municipal Social Welfare Office, gituyok ni ang lecture on children's laws for the prevention of child sexual abuse and exploitation. Prevention. Pag-prevent ngadto sa mga pang-abuso sa kabataan. So that's why gihimo gyud niron nga special FPS kay dili nato i-allow nga mahitabo ni ngadto sa inyohang panimalay or usa sa inyong membro nga bata sa pamilya. Awareness, no? May nang maghawa mo din nga na-aware na mo, nakabalo na mo, nga naay mga balaod ng protektar ngadto sa inyong mga anak. And usaan ni ang Republic Act 11930. Si 11, next please. Okay, atong masayran kung saan ang balauda, kung saan ang importante ng mga terminologies na aliha, o kung saan yung mga ginadili. Ganina, short na lang tag discussion kay nakatanaw naman mo sa videos. Next. RA 11930 is Anti-Online Sexual Abuse of Children Act and Anti-Child Sexual Abuse of Exploitation Materials Act, or also known as the OSAEC and CISA-M. Anti-OSAEC and OSAEC, Anti-OSAEC and Anti-CISA-M. Next please. Next. This is repealed. Gikan sa Republic Act 1975, Anti-Child Pornography Act of 2008. So mauna gi RA 11930 rule. So mauna po yung anti-child pornography pero gi-repealed lang siya. Next. So let's go to what is OSAEC. So definition of terms, OSAEC refers to online sexual abuse. Usa ni siya sa sexual abuse but through online ngadto sa mga kabataan using refers to the ICC means to abuse or exploit children sexually, which includes cases in which offline child abuse and exploitation is combined with an online component. This can also include, but is not limited to, the production, dissemination, and possession of CISA-M. Online grooming of children for sexual purposes. Online grooming, asa man ni nakita ang online grooming? Dito sa
video asa man ni. And by the way, kini na grooming ha, kana bitaw magpariband ta sa atong hair, no? Magpariband, magpakilay mo sa inyong kilay, grooming man na, no? Or ang laki magpagupit, no? Dili na siya ang grooming ipasabot sa online, but grooming is atik online. So kadto sa video asa man ang atik dito. Kadto sa babay. Katong naay ko yung classmate. No? Kisa tingnan sa foreigner, si Christoph, no? Gigabi ni siya o kuha, niyo siya high virtues, no? Mao na siyang online grooming for sexual purposes, sexual extortion of children, sexual extortion, mahitabo na ng sexual extortion, kung nanay mga gamiton itong mga material na iyang nagamit, no? Sa bata, niya ingon niya nga, okay, kung dili ka makikita ko or makigbalik na ako hindi exposed, but kinahanglan mo bayad ka ng abuse, commercial sexual exploitation of children, exploitation of children through online prostitution. Asa man to ani, kasi na biktima ato sa video. Exploitation of children through online prostitution. Itong lalaki. Katong lalaki. No? And live streaming ng lalaki resort to sexual abuse with or without the consent of the victim. With or without the consent, kaya ano man, bisan pa o pili, wala siya, bisan dito. Diba, hindi pang nagkwento sila, nag-online, ipag-send yung nag-send siya video sa ato. Pictures, ipakalat. Manay material. Next. Next man. Next. Kani, is this Sisa M or Cesar? Cesar. Ha? Muna siya example of material. Ganang mga pictures. Nga hilig kay mo anas tanan. No? Facebook. Lipay kay mustanan inyong pagpicturan ninyong mga anak nga hubad. Kabartay mo, hubad. Kaya indot ni picturean na ito, kaya lang, 18 years old ani, kung magdibo-dibo or magkuhan, atong i-appeal kay Gigils pagkabata hangtod, inaguman, inyong i-upload nga hubo. No? Kay after sa kabantay mo ani, duwa ka naman siya adult, pero ang iyong pag-isip kay part of child or children na sila. Next man. So, sa mga prohibited acts, ginalili, to hire. Katong to hire. Katong itong batang gamay, no, iyaman itong gikuan, iyang gipaduwa dito sa computer shop, di ba? Iyang bayran ang bata. Use, persuade, induce, extort, engage, coerce child to perform or participate in whatever way in the creation or production in the form of OSAM. Child to perform or participate. Katong sample, katong batang lalaki. Kinsa may ni ko ang ato. Ang ilahang auntie. Based on the data sa Philippines, ang kadalasan sa mga victim survivor, ang ilahang perpetrator kay mga suod nga sulod sa pamilya, auntie. Pinaka-worst here in the Philippines na nakuha na mo, na-rescued sa kini ang pinaka-worst yun is katong case sa bata nga nagpangidaron o katong bata pila man kailan ato? Rag City, siguro? Ha? Rag 7. Ha? Mga 7 siguro? 7. 6. Pero ibaw mo sa Philippines
And Ibaluasa sa Philippines, Region 7, Cebu Province, 6 months. Unong kabuban. Ang unsa? Ang Yung unsa? kabalumat, kinsay perpetitor, ang inahan. Kanya, ang iyahang kuan, foreigner. Kining mga foreigner, ang kinahang sa foreigner, yung kinahang fetish. Mong gawas ang iyang biga, and that's kuan man, sakit man na, kanang kuan, kanang na kaso nga, ang ilang buga na ilang sex, sakit man na sa tao, foreigner man na sa mugawas ang iyang biga kung makadumog sinyang na naay bata na maghilak. Ni. So ang gibuhat sa inahan, ang bata iyang pahilakmon. Yan kadalasan sa mga rescue nag-adto na mo dito, the use of internet dili dagkong balay. Kaya again, internet is everywhere. Sa ingon na sa nagtungkuan, itong naglibati, na even free data makagamit. Gamay kig balay, pero na ay internet connection. That's red flag. Muna yung tuloy ninyo sa inyuhan, nag-awa na yung mga sige niyo. Sana all na ay PLDT. Sana all na ay Globe Fiber. No, yan daw, ang balay kay gamay listanan. Sige nga na. And also red flag po, gabi na sa inyong mga anak, katong babae. Katong babae ba, ng estudyante, nakapalit og cellphone. Apple. That's a red flag. Red flag yun na check inyong anak. Nganong makagawa kag inyong anak na si Sir RJ yung tao, nag-maintain lang yung tao, magaling kuan, Android. Pero inagtanaw na ko sa inyong mga anak na iPhone ang mga kulira. Hindi mo nagbarta sa gabi? No. Okay. So, muna siya next. To offer, sell, distribute, advertise, promote, mga prohibited acts. Next Lutog, kaya man. to. Okay, last section. Okay. Katumad and shout to a foreign national, mautong bata mo, ang tingin sa bata kay gikuan dito sa foreigner. Next. Okay. Next one. Kaya pagpabata-bata pa rin siya dali. And no, kamusad itong giingon diri sa debate nga mga scam. Familiar mo? Kato scam? O kamo biktima sa Bermuno, mga scam diha sa online. Okay, adult ka, makamanage ka, how much katong yung mga anak, hindi yun, mailan yun. No? Panguyaban diha online. Katong ipakita nga, video po nga, ang noun, di katuan, nakabantay mo na. Huwag mo nakatraya na. Uy, there's Facebook ninyo. No, kamo ba, kada ba, ako kay, nakatry ko na nga, nag-send o request Facebook ko, ba po makisa na? Kung yabaw to, kuha dayon, ako dayon kagaton, hay, anak, ako kabuangan yun. Kaya kabalo ko mga Indiano, anak, kasagaran ng mangingilan racist na kayo sa Sir Number. Hindi ko, kasagaran na nila mga kuha ng Indians. So, gamit ko katunaw, picture, gwapo bisan na. So, akong buhato, ako yung hay, ako yung mag-scam, ako yung pwede, can you send me cash? Ano ba, mahunong na. No, kaya nakaunam ko. Pero yung anak pa, yung napot tayo mga pantawid. Nating kaso sa pantawid. Nga nagbuwag ko kampana. Nga naman ito yan, wala ang bana kay Sir, magpatabang ko, bibigyan ko sa akong asawa. Nga naman, alam na, nakauyag mag-foreigner.
Dito. No, nagilan sa partner. Makaguba. So that's grooming. How much more kung hindi naman anak, balik kay may life. Next. Next man. Okay. Yan lang. Pinakapunto lang, yes, myth is no harm, no touch, no harm. Kung ilang time, online naman, wala naman. Kasagaran sa mga suspect, ingon man, wala na nakukuha na nila. Huwag na hilabti siya, huwag man nagkikuan. No, ikaw naman nagbubuhukot, ikaw naman nagkuhan-kuhan, bayad man. No, so no touch, no harm. Yes, bata man ang inyong gibiktima. Yun niya, pabutot pa ninyo. Nagkatong bata, naghilang na, mas spread. No, walang forever sa internet. May forever sa internet. No, may forever. Ang iyong pagkapantawid, walang, dalawang kinutuban. Pero ang internet, may forever sa internet. So, what just click away, what on iya, traumatic na experience na dahil ang makuha sa inyong mga anak. Trauma. Okay. Kung iya, pabuton pag ninyo. Kahit itong mga nanglayat, recently lang na itong nanglayat dito sa Talakpan sa school. Iya, sunod, bid dito. Kakabalo, kung sa'yo problema ako, pero as I heard, I have teacher na friend na nag-work dito, bullying. No? Bully. Kaya ako na ko'y, kanang mga anak, mga istorya mo, naggawas pa. Kaya ay sex video, share, hindi layat, na trauma. Pabuto pa na itong layat ng mga anak. No? Kaya tumod lang aning online sexual exploitation and abuse. Okay, so sa ako nag-promise, we acknowledge the presence also of our pantawid set of officers. So akong gihangyo ang tanang mga opisyalis ang nagdala sa tingog ninyo diri sa munisipyo sa Consolacion. Can you introduce yourself? Kuha na, mga 1 second lang kay it's already, 3:21 ka, may distributus na naman. Okay. Man, so, kuha na, introduce yourself. Asa mga barangay, name your barangay, o sa inyong posisyon. Ako ni Ay, si Ligia, Pipito, usa ka pa. Akong posisyon sa Pantawid Official is Vice President. So, paningkamutan na mo na kaming mga official among nag-on sa taas unsay ikaulunan na as a Pantawid member. Okay? Salamat.